Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Sa pagbubukas ng taong 2021, isang kapanapanabik din na Kapuso Primetime Series ang ating matutunghayan. Ito ang First Yaya. At isa sa may mahalagang papel sa buhay ni Glenn, played by Mr. Gabby Concepcion, ang makakakwentuhan natin sa Biz Talk. Please welcome Kapuso teen actress Patricia Coma! Masantos, ikawasan Patricia, and welcome to Mornings with GMA Regional TV! Hello po. Good morning po. Morning po. Thank you for having me. Mornings with GMA Regional TV. Nako Patricia, maraming salamat sa iyong oras ha. How are you? Oh, I'm doing great po. Thank you for asking. What do you like doing in your spare time, Patricia? I recently po, medyo nakahiligan ko po yung dancing. Ganyan. Pag may spare time po, lang ginagawa, some music, and then just dance po. Patricia, tell us about your parents. Who are you closer to, your dad or your mom? Oh, I don't think I'm closer to one more than the other po. Kasi parang equal lang po. Siguro, more on pagkasama po sa mga racket si mommy po. Pero, on advices, on mga emotional side, si daddy siguro. Eto na, let's talk about First Yaya. Ano ang aabangan namin sa papel na gagampanan mo sa serye na ito? Sa serye po na ito, ako po si Nicole. Anak po ako ni Sir Gabby. Ako po yung bunso sa aming tatlong magkakapatid. Si Cassie and si Clarence. And abangan niyo po si Nicole kasi Nicole is a very type-A, shy little girl. Pero she'll do anything for her Yaya Melody. Very emotional po si Nicole pero she's a strong girl. Abangan niyo po yung mga bonds niya with the family, with the Yayas. Exciting naman yan! Gaano ka ka-excited na mapabilang sa First Yaya? Oh, super excited po. Kasi bukod po sa biggest role po siya, tungkol po din sa lock and taping namin, it was a really fun experience kasi very warm and welcoming po yung buong team, and the whole team po. And syempre, how did you prepare sa lock-in tapings nyo at kamusta ang naging banding nyo sa set? Pinaghandaan ko po yung lock and tapings. I did it by prayer din po. And then, yung mga script, inaral ko po yung buong team no First Yaya. And it's really, really great. A really, really great series. And tungkol po din sa lock and taping namin, masaya po yung state ng lock and taping namin. Kasi bukod po, yes, we do follow the protocols po for safety. Pero hindi po may iwasan yung bonding eh. Kasi very jolly po yung buong cast, very friendly. Lahat po, as in, I can even name them. Sobrang kaya po nila kasama. Patricia, maraming salamat sa iyo, and once again, imbitahan mo na ang ating mga kapuso dito sa North Central Luzon na panoorin ang First Yaya at saan kanila pwedeng i-follow. Okay po. Hello po mga kapuso sa North Central Luzon. Iniimbitahan ko po kayo na abangan ang First Yaya which will be aired soon. Mababalitaan niyo po. Abangan niyo po yung mga tawanan, kulitan, mga kalungkutan ng pamilya ng First Yaya. There will be romance, comedy, and of course, there will be family. Abangan niyo po ito. And you can, for my socials po, I have a Facebook page which is named Patricia Coma. And on Instagram, it's thatpat.cma. Yun po. Thank you. Thank you so much, Patricia. Have a great day. Thank you po. Thank you for having me. Stay safe po. Ingat. Marami pang impormasyon sa pagbabalik ng Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.